Reverend Father Marcelino B. Manda. Palakpakan tayo. Magandang po kaya ganyan. Tatimoy din ng tamo kay panalangin, tanda ng tao. Kakanwaya ko, ikakatamong ibigan o contest. Hindi ko munang dili, yapin ikakatamong galo, ikakatamong gagawan, pwede niyang pamiparangal kikapagino, kikapamilatan, pikalugna, at inabot sa para maging patron ng tamo ni San Pedro Apostol. So, galipan, may payuras kakayuman.
Thank you for watching. Please like the video and subscribe. See you on the next video.